kinagat-agat yung Surigao. Yan, sup mga ka-90s. Thank you nga pala sa lahat na nag-subscribe, nag-like, nag-comment, nanood. Yan. Welcome to my channel. Sa mga bago pa, huwag niyong kalimutan i-hit yung subscribe button yan sa baba. Yan. Spidey92. And shoutout nga pala sa lahat ng spider vloggers dyan. Ayan. Yan sa screen. Yan mga ka-90. So, sa mga nagpapa-shoutout nga pala, ito rin. Yan. So, ngayon mga ka-90s, paglalabanin natin ngayon, kung naaalala nyo ka-90s, yung Surigao Lines na nanalo, yung Tigrihan. Yan. Tapos yung yung Gensan din na nanalo. Yung kalaban niya yung Surigao Lines din. So sila yung paglalabanin natin ngayon mga ka-90s. So Gensan versus Surigao. Para tag-iisa silang win. Yan, so ipakita ko sa inyo mga ka-90s ha. Mga good size to mga ka-90s. Yan. Ito yung Surigao Lines. Naalala nyo to ka-90s. Ito yung Tigrihan ka-90s na tumalo sa Gensan Lines. Yan, good size. Ba talaga ka-90s. Yan. So ito din yung yung Gensan na tumalo din sa Surigao Lines. Yan. Good size din to ka-90s ha. Yan. Medyo abuhin. Yan. Yan. Ito yung Surigao Lines, Tigrihan, tapos abuhin. Gensan Lines, mahaba din yung galamay, parehong good size. So sila yung paglalabanan natin ngayon ka-90s. So pumili na kayo kung saan kayo, sa Gensan ba sa Surigao Lines. Pareho tig-isang panalo na to ha. Yan. Yan. So, ito yung picture. Yan. So game na natin mga ka-90s. Sana magbigay ito ng magandang laban. Parang condition to ha. Game. Yan. Yun! Kinagat-agat yung Surigao, naunahan. Isang bagsak Surigao ka-90s. Naunahan, kinagat-agad. Pero malakas pa naman ka-90s. Yan. Malakas pa naman. Naunahan yung Surigao Lines ka-90s. Yung galit na yan ka-90s. Yun. Dalawa na. Hina na yung Surigao Lines ka-90s. Grabe yung Gensan Lines na to.
oh, na-stroke. Grabe, isang kagat lang. Nagigil ka na yung video. Pero na-stroke. Isang kagat lang ka na yung dis. Grabe, panalo yung Vincent Lens ka na yung dis. Hindi na makakalaban to ka na yung dis, ha. Tawa ko na. Magalit sa YouTube. Yung Kanaitis, ang bilis na habang fast game lang Kanaitis. Sana nabigyan ko ng magandang laban kayo ito. Nag-enjoy kayo Kanaitis. So, panalo yung Jensen Lines. Panalo yung Surigao. Nung nahat Kanaitis, nabikulan agad. Ayan. Salamat nga pala sa panonood Kanaitis. Huwag nga palang kalimutan supportahan natin mga spider vloggers dyan. Ayan. Yun lang mga Kanaitis. God bless.